upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converts Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya.
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Marife O. Valentin, sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng pakikinig kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na maipakikita ang kahalagahan ng paggalang sa iba sa pakikinig kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag at mapahahalagahan ang paggalang sa iba kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong Lunes. Ano-ano na nga ba ang mga pangangailangan na dapat ibigay sa taong may sakit? Maraming dapat na pangangailangan ang taong may sakit. Una ay ang tamang pag-aaruga, malinis na kapaligiran, at tahimik na silid tulugan. Yan ba ang mga isinagot ninyo? Magaling! Naibahagi sa atin noong Lunes na ang paggalang sa kapwa-tao ay natutuhan natin mula sa pagkabata. Ito ay isang hakbang sa pagkamit ng isang mapayapang pamayanan. Kapag iginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nirirespeto ang karapatang pantao. Isang karapatan ng tao ang pagpapahinga, right to rest. Nga. Ayon sa listahan ng Human Rights, UNESCO Article 24. Ang paggalang daw at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sa panahon na ang isang tao ay may sakit, nangangailangan siya ng tahimik na paligid. Kaya naman ang iyong kilos ay kinakailangang maayos at marahan. Matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng ating kapwa. Igalang ang kanilang oras ng pagpapahinga. Natutuwa ako at inyo pang natatandaan ang nakaraang aralin. Umaasa akong lubos ninyong naunawaan ang konseptong ibinahagi sa atin ni Madam Mabel. Patunay lamang na nakikinig kayong mabuti sa ating nakaraang leksyon. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ngayong araw ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng pakikinig kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag. Mga anak, nais kong buksan ninyo ang inyong mga module sa pahina 14, gawaing 2. Kayo ba ay nasa pahina 14 na? Good. Mga bata, ang paggalang sa gawain ng iba ay maaaring maipakita kahit sa simpleng pamamaraan. Ang pakikinig ba bilang isang bahagi ng talastasan ay nagpapakita ng paggalang? Iyan ang ating tutuklasin. Tunghayan at pag-aralang mabuti ang mga larawan sa pahina 14. At sa inyong screen, makikita ang larawan A at larawan B. Ano ang masasabi ninyo sa unang larawan? Makikita sa unang larawan ng isang batang nag-aaral na ginugulo ng ibang mga bata. Tama kung yan ang inyong nakita. Sa pangalawang larawan, ito ay larawan ng mga mag-aaral na nakikinig sa sinasabi ng isa nilang miyembro. Tama kayo kung yan ang sagot nyo. Ano naman ang inyong naramdaman habang tinitignan ninyo ang mga larawan? Ilahad ang inyong gagawin kung ikaw ang batang ginugulo habang nag-aaral. Sabi ni Safira sa ating FB Live chat box, malulungkot. Tama ka kasi hindi ka nga naman makakafocus sa iyong ginagawa kapag maingay sila.
At kung ikaw ang batang nagsasalita sa harapan at ang iyong mga kamag-aral ay nakikinig, ano ang iyong magiging reaksyon? Masaya ka ba? Masaya at maganda sa pakiramdam kung sila ay nakikinig habang ikaw ay nagsasalita, hindi ba? Ngayon naman mga anak, magbigay kayo ng mga pangyayari o sitwasyon kung saan maipapakita mo ang paggalang lalo na sa pakikipagtalastasan. Sasamahan kayo ni nanay o sino mang tagapag-alaga o tagapagturo para sagutin ito. Inaasahan kong kayang-kaya ninyong sagutan ang mga yan kasi naniniwala akong kayo ay magagalang at masunuring bata. Palaging tatandaan na kapag may sinasabi si nanay, tatay, makikinig ng mabuti. Makikinig ng hindi nagre-reklamo. Nais kong kunin muli ninyo ang inyong mga module at hanapin ang suriin, pahina 12. Suriin ang nakalahad sa bawat sitwasyon. Alin sa mga ito ang nagpapakita ng paggalang sa iba sa iba't ibang sitwasyon. Lagyan ng check ang binog para sa oo o hindi. Makikita dyan ang 2 sitwasyon. Aling sitwasyon ang nagpapakita ng paggalang sa taong nagsasalita? Ating basahin ang unang sitwasyon. Sa araw ng pagtatapos ng mababang paaralan ng Magayon, ay naanyayahan ng isa sa mga naging mag-aaral ng paaralan bilang panauhing pandangal. Siya si Binibining Fina Ramien na isa ng ganap na doktora. Sa kanyang pagtatalumpati ay tahimik na nakikinig ang mga mag-aaral, guro at magulang. Pinasalamatan siya ng punong guro sa napakagandang inspirasyon na kanyang ibinahagi lalo na sa mga batang nagsipagtapos ng elementarya. Lagyan ng check, ano ang inyong sagot? Oo, ang unang kasagutan. Tama ba ang nilagyan niyo ng check? Magaling! Atin namang basahin ang pangalawang sitwasyon. Sa sala, nag-uusap ang magkaibigang John at Leo para sa gagawing proyekto sa paaralan. Subalit, narinig ni John ang napakalakas na tugtog buhat sa kwarto ng kanilang bahay. Ang kapatid niyang si Maan pala ay nakikinig ng tugtugin. Upang hindi sila mag-away, ay pinagsabihan niya ito na hinaan upang hindi makaabala sa kanilang pag-uusap. Ngunit walang nangyari sa kanilang pakiusap. Patuloy pa rin ang malakas na tugtog. Ano naman ang tamang sagot para sa pangalawang sitwasyon? Hindi ang sagot sa ikalawang sitwasyon. Tama ang iyong sagot. Bakit? Dahil hindi nakinig ang kanyang kapatid sa pakiusap ni John kay Maan. Patuloy pa rin ang pagpapatugtog niya ng malakas. Iyan ang wag na wag ninyong tutularan. Ngayon mga anak, bakit mahalagang igalang ang taong nagsasalita? Mahalagang igalang ang taong nagsasalita upang maintindihan at magkaunawaan. Kahanga-hanga kung ito ang inyong mga isinagot, basta tandaan lang mga anak na kung ano ang nais mong gawin sa iyo, ay siya rin gagawin mo sa kapwa mo. Nagustuhan ba ninyo ang ating aralin sa araw na ito? Lubos akong nasisiyahan dahil alam kong nakakasunod kayo. Makinig lamang ng mabuti at sigurado akong makakasagot kayo sa mga susunod pang mga gawain. Para sa ikalilinaw pa ng ating aralin, narito ang isa pang gawain. Nais kong unawain ninyo ang bawat sitwasyon. Isulat sa speech bubble kung paano maipapakita ang paggalang. Sa mga nakikinig sa bahay, maaari din kayong sumagot. Makikita sa inyong screen para sa mga nanonood sa telebisyon at sa ating Facebook Live. Unang sitwasyon.
nasa gymnasium kayong magkakaklase upang manood ng palatuntunan sa pagtatalumpati. Ano ang maaari mong ilagay sa speech bubble? Kaya mo yan, anak? Go! Isulat mo ang iyong sagot sa speech bubble. Maaaring ang maging sagot ninyo, mga anak, ay makinig tayo sa nagsasalita bilang pagpapakita ng respeto. Pwede ngang sagot ito, mga anak. Tama kayo kung may sumagot ng ganito. Para sa ikalawang sitwasyon, nagkaroon ng pagkakataon na mangampanya sa inyong silid-aralan ang mga kandidato sa eleksyon ng Supreme Pupils Government sa inyong paaralan. Ang mga kandidato ay magtatalumpati, subalit naiinip ka na dahil sa tagal ng kanilang pagsasalita. Sa speech bubble mo ilagay ang iyong nais sabihin. Makikinig ako sa mga nagsasalita para mapili ko ang karapat-dapat na iboto. Mga anak, ito ay maaari ding ilagay sa speech bubble. Ikatlo, may nag-group study sa inyong kapitbahay para sa nalalapit na markahang pagsusulit. Subalit, napakalakas ng pagpapatugtog ng musika ng iyong kapatid na alam mong nakaaabot sa inyong kapitbahay. Ano ang iyong sasabihin? Maaari bang pakihinaan naman ang iyong radyo? Nakikiusap ako, nakakahiya sa mga naaabala dahil sa lakas ng patugtog mo. Ilan lang ito sa mga maaari ding sagot, mga anak. Nakatitiyak akong tama lahat ang isinagot ninyo sa mga speech bubble na nasa sitwasyong nakatala. Ngayon, tatanungin ko kayong muli, bakit mahalaga na matutunan mong igalang ang ibang tao kapag sila ay nagsasalita o nagpapaliwanag? Dapat nating matutunan ito dahil nagpapakita ito ng paggalang sa karapatan ng iba. Susi ito upang magkaroon ng maayos na pagsasama. At ang pakikinig sa pagsasalita o nagpapaliwanag ay isang paraan ng pagpapakita ng paggalang. Pakatandaan yan, mga anak. Tandaan din na bahagi ng pakikipagkapwa-tao ang pagpapakita ng paggalang at kabutihan sa iba. Ang mga pagpapahalagang ito ay nakabatay sa kung paano nararapat na kumilos at gumawa ang tao para sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa, sa bansa at sa Diyos. Makikita sa screen ang isang halimbawa nito. Palaging isipin na ang paggalang sa iba ay maaaring maipakita hindi lamang sa salita, kundi gayon din sa gawa. Bata man o matanda ay nararapat na igalang. Bawat isa ay pantay na may pantay na karapatan sa paggalang. Ang pagbibigay ng konsiderasyon sa pangangailangan sa oras at lugar, panahon ng iba ay nagpapakita ng paggalang. Halimbawa, sa oras ng pag-aaral ng ibang mag-aaral, ang karapatan niya para sa tahimik, ligtas at maayos na lugar ay dapat isaalang-alang. Ang pagpapakita ng paggalang ay pagkilala sa karapatang pantao ng iba. Gaya ng nasa screen ninyo ngayon. Nakagagaan sa puso, mga anak, di ba? Kung atin itong naisasagawa. Upang mas maisapuso nating lahat, narito ang isa pang gawain. Nais kong buksan ninyo ang inyong mga module sa pahina 7. Subuking gumuhit ng timbangan sa inyong kwaderno. Sa screen, yan ang larawan ng timbangan. Gamit ang timbangan, ilagay sa kanang bahagi nito ang mga bilang ng mga bagay na tama at dapat gawin ng mga batang tulad mo. At ilagay naman sa kaliwa ang mga bilang ng mga bagay na hindi dapat gawin. Nasundan ba ang panuto? Magaling kung ganon. Atin nang simulan at timbang-timbangin ang inyong mga kasagutan.
sagutan. Una, nakikinig ako kapag may nagsasalita. Saang timbangan mo ilalagay? Sa kanan o kaliwa? Sa kanang timbangan niyo ba inilagay? Mahusay! Patunay na iyong ginagawa ang pakikinig sa nagsasalita. At sa pangalawang pangungusap, ibinabalik ko ng tahimik ang gamit na aking hiniram, lalo kapag nag-aaral ang may-ari nito. Saang timbangan ilalagay? Sa kanang bahagi po ang sagot ni Nicole mula sa ating FB Live chat box. Mahusay, Nicole! Ibalik mo ng tahimik upang hindi magambala ang hiniraman mo ng gamit. Ikatlo, inaiwasan kong makagawa ng ingay na makagagambala sa taong nagtatalumpati sa harap. At ang sagot ni Erica ay kanan. Very good, Erica. Nararapat na igalang mo ang nagsasalita sa iyong harapan. At sa aking ika-4 na sitwasyon, iniiwasan ko na makipag-usap sa aking katabi kapag nagsisimba. Kanan din ang sagot ni Andrea. Magaling, Andrea. Maging sensitibo tayo sa mga anak, lalo na at nasa tahanan tayo ng Panginoon. At ang panglima, hinihintay ko muna na matapos manood ng telebisyon ang aking kapatid bago ko ito ilipat sa ibang channel. Dahil mahalaga ito sa kanyang takdang aralin. Aba, sa kaliwa daw sabi ni Axel. Hindi pa siguro ito na isasagawa ni Axel. Tapat na bata ka, Axel. Pero ito ay sa kanang bahagi dapat, mga anak. Matuto tayong irespeto ang kahit na sino. Lalo pa at mas mahalaga na pagbigyan sila dahil maliban sa nauna na siya sa panonood, may kailangan siyang pakinggan. Pang-anim, iniiwasan ko ang pag-istambay sa harapan ng silid-aralan sa oras ng klase. Sa kanang timbangan niyo ba inilagay, mga anak? Tama kayo, mga anak. Makagagambala tayo sa mga nag-aaral sa loob ng silid-aralan. Pang-7, nakikinig ako ng mabuti sa mga panuto na sinasabi ng namumuno sa palaro. Kanang bahagi ba ng timbangan ninyo inilagay? Mahusay! Tama kayo, mga anak. Mas maayos at matiwasay ang paglalaro kung nauunawaan ng lahat ang mga panuto sa laro. Pang-8, tumitigil ako sa aking ginagawa upang pakinggang mabuti ang sinasabi ng aking nanay. Saang bahagi ng timbangan ninyo inilagay? Tama kayo kung sa kanang bahagi pa rin ninyo inilagay para hindi tayo kagalitan ng nanay sa anumang ipinapaliwanag sa atin. Pang-9, lumalakad ako ng marahan at tahimik sa pasilyo ng paaralan kapag may nagkaklase. Saang bahagi ng timbangan ninyo inilagay? Tama kayo, sa kanan pa rin upang hindi makagambala sa mga dadaanang mag-aaral. At para sa ating huling bilang, iginagalang ko ang nagsasalita kahit hindi ko nagugustuhan ang kanyang sinasabi. Saang timbangan niyo siya inilagay? Tama, sa kanang bahagi ng timbangan pa rin ang nararapat nitong kalagyan. Dahil nararapat na ipakita ang paggalang sa kahit na sino, gusto mo man o hindi ang isang tao. Nais kong pansinin ninyong mabuti kung alin ang mas maraming laman. Ano ang inyong naramdaman? Ano ang dapat mong gawin sa sandaling nakita mo na ang laman ng timbangan? Ano ang iyong magiging kahalagahan sa bawat sinasabi ng bilang? Inaasahan kong lahat ng ito ay maisumiti mo sa iyong guro. Sa puntong ito, nais kong isabuhay naman natin ang mga paggalang na ating tinalakay sa pamamagitan ng gawaing aking ihinanda.
Muli, ilabas ang sandata, ang lapis at papel para sa mga gawain. Nais kong buuin ninyo ang talatang ito. Bilang isang bata, papaano mo maipapakita ang paggalang habang may nagsasalita? Bilang isang bata, maipapakita ko ang tanda ng paggalang sa pamamagitan ng patlang habang may nagsasalita. Tahimik na nakikinig sa sinasabi sa iyo at hindi patlang sa usapan ng iba. Makinig ng patlang at iwasan ng patlang kung may nagsasalita. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sagutin ito. Segundo. Okay. Atin nang sagutan ang bawat patlang sa talata. Bilang isang bata, maipapakita ko ang tanda ng paggalang sa pamamagitan ng pakikinig habang may nagsasalita. Tahimik na nakikinig sa sinasabi sa iyo at hindi makikisali sa usapan ng iba. Makinig ng tahimik at iwasan ang mag-ingay kung may nagsasalita. Kung yan ang mga isinagot ninyo, mahusay mga anak. Binabati ko kayo dahil tunay ngang nauunawaan ninyo ang ating pinag-aaralan ngayon. At ano nga ba ang mga anak ang natutunan mo sa ating aralin ngayon? Kailangan mo ba itong gawin o isabuhay sa araw-araw na pakikisalamuha sa iba? Bakit? Tandaan na ang pakikinig habang may nagsasalita o nagpapaliwanag ay tanda ng paggalang. Dapat mo itong isa-isip, isa-puso at isa-buhay. So isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Para sa ating panuto, isulat sa papel kung tama o mali ang mga sumusunod na sitwasyon. At para sa mga nasa FB Live, i-type lang or i-comment ang inyong mga kasagutan. Unang sitwasyon, nagsasalita sa harap ang aming guro. Ako ay maiging nakikinig sa kanya. So ang sagot, mabasa tayo sa comment box. Ang sagot ni Crystal ay tama po. Very good, Crystal. Pangalawa, sinusunod ko ang alituntunin ng aming paaralan na iwasan ang pag-istambay sa harapan ng silid-aralan sa oras ng klase. At ang sagot ni Kurt ay tama. Magaling, Kurt. Tama ka rin sa sagot mo, Gab. Okay, para sa ating pang-apat na sitwasyon, pasigaw at naghahabulan kami ng aking mga kaibigan sa pasilyo ng paaralan kahit mayroong nagkaklase. At ang sagot ni Emil ay mali po. Good, Emil, iwasan ang gawaing ganon. At ang huling sitwasyon, may mahalagang bagay na sinasabi ang nanay kaya titigil ako sa aking paglalaro para makinig sa kanya. At ang sagot ni Cleophie ay tama po. Magaling, Cleophie. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Paitang 4, Ginang Marife o Valentin, sumasayong papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. And good morning, my dear science-minded learners of Tarlac Province. Time check, it's already 9 a.m. in the morning. Time for us to discover our lesson in Science 4. So come on and join me as we continue to explore the amazing world of science. Now we are live via Facebook page through Aral TarlakHenyo, YouTube channel RTV Tarlac channel 26, Converge TV cable channel 100, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac 828 AM radio. Today is Wednesday, January 12, 2022. Again, welcome for another exciting learning episode with me. I am teacher Patrick, your explorer buddy in the amazing world of science. For your questions and clarifications, just send them at 0910-389-6434. Again, that is 0910-389-6434. For those who are watching Facebook Live, just type in your messages at the comment box section below your screen. This broadcast was designed to provide you with fun and meaningful opportunities, likewise to guide your adventure in Science 4 while you are safe and comfortable at home. Always have in mind that science is the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson for today takes up the effects of the environment on the life cycle of organisms. Our environmental affects the life of living things. When there are changes in the environment, the organisms are directly affected. Living things live in an environment with the following components: air, water, sunlight, oil, and even the temperature. These components are what we call the abiotic factors. Changes in the abiotic factors will always influence the life of the living things growing and living in an ecosystem. Furthermore, our lesson for today is intended to help you, number one, identify the effects of the environmental factors that affect the life cycle of organisms. Number two, describe the effect of the different environmental factors to the life cycle of organisms. And number three, enumerate ways on how to take care of the environment. So my dear young scientists, as we move through, please prepare yourself, your pen and a paper, your learning module, and the title of the module we will use for today is Science 4 Quarter 2, Module 6, Ecological Interaction. All these materials would be helpful as we continue our adventure today.
In Science 4, my dear science-minded learners, let us make learning fun and enjoyable for all. Now, it is time for us to start this lesson through a review from our previous episode. So kindly get your pen and a paper for this activity. For the directions, choose the letter of the correct answer. Write down on your activity notebook. You are given 5 seconds to answer for each number. The statement would be read and please listen attentively. My dear young science buddy, are you now ready? Impressive. Then let's have item number 1. What component does air have that is essential for human and animals to survive? Now the choices are the following. We have letter A, ammonia, B, nitrogen, C, oxygen, or D, carbon dioxide. Again, the choices are A, ammonia, B, nitrogen, or C, oxygen, or D, carbon dioxide. Whenever you're ready, my science-minded learners, your timer starts now. All right, time's up. The answer is letter C, that is oxygen. Oxygen is essential for human and animals to survive. Moving on to number 2, what makes our air polluted? And the choices are the following. A, cutting of trees in the forest. B, use of electric appliances at home. C, dumping garbage on rivers. Or D, burning of gasoline and diesel by vehicles and factories. Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. All right, time's up, my dear young scientists. Now let's try to check your answer. And what is the answer? Wow, impressive. The answer is letter D, burning of gasoline and diesel by vehicles and factories. Again, the answer is burning of gasoline and diesel by vehicles and factories. Did you get it right? Impressive. Now moving on to number 3. In what way air pollution affects the plants? So these are the choices. A, slow down the growth of the plants. B, makes the plant from being eaten by the animals. Whenever you're ready, my dear young scorer, go ahead. Second time starts now. All right, time's up, my dear young scientists. Now let's try to check your answer. If it is letter A, then you are absolutely great. The answer is slow down the growth of the plants. Impressive, my dear young science explorer. Now let's have item number 4. The question is, which of the following statements does not show effect of overcrowding? And the choices are the following. We have A, diseases spread easily. B, organisms grow very healthy. C, resources will be in limited supply. Or D, competition among organisms. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead, write your answer. Your 5-second timer starts now. All right, now it's time to check your answer. What is the right answer? It is letter B. Organisms grow very healthy. Wow, you are doing fantastic, my science-minded learners. Again, the answer is organisms grow very healthy. Now moving on to our next item. The question is, which of the following will happen if organisms do not have a suitable environment to live in? Now, these are the choices. So we have letter A, their number will increase. And then B, their
their number will decrease. C, they will satisfy their needs. Or D, their number will be the same. Whenever you're ready, my dear young scorer, go ahead and write your answer. Your 5-second timer starts now. All right, time's up. Now let's try to check your answer. And what is the answer? The answer is letter B. Their number will decrease. Did you get a perfect score? Awesome! As I have mentioned from the start that we would be adding up your knowledge on ecological interactions. So let us concentrate first on sunlight as a component in the ecosystem. So with that, you deserve a virtual round of applause. Now, my dear young science buddy, one of the abiotic components is sunlight. Biotic or living things component, like human, animals, and plants, need sunlight to survive. Well, remember this, the sun is the main source of all energy, heat, and light. The amount of sunlight available in a place determines what living thing can survive there. All plants uses sunlight to make food in a process called photosynthesis, right? And they store the food in their leaves and in the fruits. Now, the energy stored in plants flows or is transferred to the animals that eat these plants. Now, how important is sunlight? The importance of sun are the following. Number 1, source of light in the earth. Number 2, source of energy needed by plants to make food. Number 3, source of solar power, which converts energy from sunlight into electricity. Then, source of heat to warm the earth, drying of clothes, drying of crops, and gives vitamin D, which is important for the body. Then number 6, ultraviolet ray of the sun kills the bacteria. Drying of clothes in the sun, placing pillows under the heat of the sun, and increased water temperatures work together to kill harmful bacteria in the water. The energy from the sun is transferred from plants to animals, and when animals eat the plants, only the right amount of sunlight should be acquired, and too much or too little will have a bad effect. Plants should not be planted very near each other, so the plants will have enough exposure to sunlight. This way, they can make more food. That is all about the sunlight that plays a great role to our environment. Now, my dear young science buddy, another component that we are to discuss this week would be water. Water is an important component in the ecosystem. Humans and other living organisms won't survive without water. All living things require water for survival. All oxygen-dependent organisms need water to aid in the respiration process. In the most basic way, our bodies are made up of about 70% water. Can you imagine that? That's about 70% water in our body. Water is the medium in which all our cells' biochemical activity occurs. Water may be consumed by living things or may also be a habitat for them. Plants need water when they manufacture food through photosynthesis, the process where plants transform the energy from the sun into food. Animals and humans need fresh water for our organs to function. We get water from drinking it and from our food. Water makes our bodies absorb vitamins and minerals from the food we eat. It also helps to regulate our body temperature. Now, my dear young science body explorer,
also take note that water also provides a home for water or aquatic plants and animals. It also provides a breeding ground or temporary home for animals which spend of their lives in water like frogs and some other insects. Humans are the biggest consumers of water on earth. We use water for drinking, cooking, washing, cleaning. It is also used in growing food and in producing electricity. Now, my dear science-minded learners of Tarlac province, take note of this. Only 2% of the water on earth is fresh water, while salt water makes 97.5%. Protecting our environment is important to keep the sources of our water pure, and water conservation means using our water supply wisely and avoid polluting it. Now, my dear science buddy explorer, those are the two important components of the ecosystem. They are sunlight and water. Again, sunlight helps in food making in plants, while water cleanses the body. My dear science buddy explorer, as a summary for this week's Science 4 episode, the topic was discussed about ecological interactions, specifically its effect to the living organisms in the ecosystem. Young scientists, let us always remember our environment plays an important role to all living organisms. It is where organisms get their food, water, shelter, and other needed materials for them to carry out their life processes. It is impossible for the organism to live without an environment. So let us protect our environment or our mother nature. Now, when environment changes, some plants and animals affected in terms of their survival or reproduction. Others die or move to new locations. All organisms cause changes in the environment where they live. Some of these changes are harmful to organisms or other organisms. Others serve them who becomes their home is called habitat. Some examples of habitats are the forest, farm, wetlands, oceans, fresh water, and desert. Those are habitat that meets all the environmental conditions of an organism's needs to survive. Now, all the components that we have been discussing for this week, like the air, space, sunlight, and water are found to their home or to the habitat. A habitat becomes a home if needed supply or resources by organisms are presented or available. And so, we are done with the discussion for this week. Good job, my dear science-minded learners. I hope you keep those concepts in mind. Now, to check if you learned something, we would have another activity. Now, let me just go ahead and read to you the directions. The direction is, write T if the statement is true and F if false. Write them on science answer sheet or activity notebook. Again, the directions is, write T if the statement is true and F if false. And then all you need to do is write your answer on your science activity notebook or activity sheet. Now you're ready? You will have 5 seconds to answer in every item. Let's go ahead with question number 1. For item number 1, let me read that to you. Oxygen makes up the biggest portion of the air in the atmosphere.
Again, statement number 1, oxygen makes up the biggest portion of the air in the atmosphere. So what do you think is the answer? So do you agree with this statement or not? Write T or L. Whenever you're ready, my dear science-minded learners, your timer starts now. All right, time's up. Now, what is your answer? The answer is false. That is letter F. It is not the oxygen that makes up the biggest portion of the air. It is nitrogen who has the biggest percentage when it comes to air gases composition. Is your answer the same? Impressive idea, my dear science buddy explorer. Now, let's move on with statement number 2. Air pollution is only harmful to animals. Again, statement number 2, air pollution is only harmful to animals. So do you agree with this statement or not? If you agree, then write T. If you're not, then letter F. Your 5-second timer starts now. All right, now it's time to check your answer. So the answer, my science-minded learners, that is F, false. Air pollution does not only harm animals, but all living organisms within the environment. Did you get it right? Impressive. Now let's move on to statement number 3. Acid rain only damages the leaves of the plants and not the ability to produce fruits. Again, the statement is acid rain only damages the leaves of the plants and not the ability to produce fruits. So what is your answer? So do you agree with this statement? Is it true or false? Whenever you're ready, my science buddy explorer, your 5-second timer starts now. All right, time's up. It's time to check your answer. And what is your answer? Is it letter F? Correct. Acid rain does not only damage the leaves of the plants, but its ability to produce fruits. Now moving on to statement number 4. Smog makes breathing difficult. Again, the statement is smog makes breathing difficult. Do you agree with this statement? Is it true or false? Whenever you're ready, my science buddy explorer, your 5-second timer starts now. All right, time's up, my dear young scientists. Let's try to check your answer with a statement. Did you type in the letter T or did you write true? Well, you are absolutely correct. Smog, which is the combination of smoke and fog. Smog makes breathing difficult. So the answer is T, or this statement is true. Now, moving on to the last item. And the statement is, living organisms can live even without air. Do you agree on that statement? Again, living organisms can live even without air. So is it true or false? Whenever you're ready, my dear science buddy explorer, your 5-second timer starts now. All right, so time's up, my science buddy explorer. What is your answer? The answer is letter F. That is false. Living organisms cannot live without air. What are your scores? Did you get a perfect score? Well, amazing. And we would be moving on to another activity. So now, let me give you another virtual round of applause.
Now let's have another activity, and this time it would be yes or no. Again, all you need to do, my dear Science Buddy Explorer, is just type in the letter YES if it is yes, or letter NO if it is no. And the direction are the following. Write yes if it shows a good space for a living organism, and no if it shows an overcrowding. Write your answer on your activity sheet or to your science notebook. You will have 5 seconds with this activity. Number 1, 2 goldfish in a small aquarium. Is it yes for good space and no for overcrowding? Timer starts now. All right, time's up, and the answer for number 5 is no. Now moving on to statement number 2. A corn plant surrounded by grasses. Is it yes or no? Your 5-second timer starts now. All right, now let's try to check your answer. And the answer is no. The grasses should be removed from the surrounding of the corn plant. Now, number 3, a dog that can play freely around in the backyard. Is it yes or no? Your 5-second timer starts now. All right, now let's try to check your answer. And the answer is yes. Then you are correct. Now moving on to number 4. 4 puppies born to a dog with 6 nipples. So is it a yes or no? Your 5-second timer starts now. The correct answer is yes. There are 6 nipples with only 4 puppies. Now, our last item, we have 5 mango plants growing beside each other. Is it yes or no? Your 5-second timer starts now. All right, now let's try to check your answer for number 5. And that is no. They must be a little apart from each other. Wow, impressive. Did you get a perfect score? Well, let me give you a virtual applause. And again, congratulations, my dear Science Buddy Explorer. Until our next broadcast episode, so stay tuned to learn more only here on RTV Tarlac Channel 26 for another fun learning experience in Science 4, the amazing world of exploration, discovery, invention, and technology. Remember, my dear science-minded learners, that our Almighty God is always with us and nothing to stop us in learning. Once again, airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. And on behalf of Teacher Gwyneth, this is Teacher Patrick, your Science Buddy Explorer, saying the science of today is the technology of tomorrow. Thank you, science-minded learners, and enjoy learning. Paalam!
Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Hello, my dear grade 4 learners. A blessed and safe morning to everyone. You are still listening and watching Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac, and on Converged Cable, Channel 100. I am Annalisa S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Today is Wednesday, January 12, 2022. Another day, another learning in the world of mathematics. At the end of the 25-minute lesson, you are expected to visualize decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. Okay, let's get ready, my dear learners. But before that, prepare your compendium of notes, Quarter 2 Module 8, Understanding Decimals, your worksheets, and prepare also your pen, your notebook or paper, and crayons. I'll give you 10 seconds to prepare. Okay, are you all set? If you are, walk with me on the process of visualizing decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. Now, in the previous lesson taken up with Ma'am Camille De La Rosa, you have learned solving routine and non-routine problems involving addition and subtraction of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Let us recall on solving routine problems. How do you solve routine problems? You are right. In solving routine problems, we immediately translate the problem in an equation. Then, there is an immediate solution. Now, how about solving non-routine problems? Very good memory. In solving non-routine problems, we use the 4-step plan. Can you recall it? Come and listen or watch as we go through the steps in solving word problems. Step 1. Understand. It means that we have to first know what is asked in the problem and the given facts. Step 2, plan, meaning that we have to determine what operation to be used and then write the number sentence. Step 3, solve, wherein we will solve the number sentence to determine our solution. In here, we need to show the solution and computation. And lastly is step 4.
check and look back. We need to check if our answer is correct or if it makes sense. Well done, learners. You were able to recall your lesson. I guess you answered all your activities in your worksheets. Now, let's get started with our lesson. But before we start, let me ask you some questions first. How do we visualize decimal numbers? What are decimal numbers anyway? According to smarttick.com, decimal numbers are used to represent numbers that are smaller than 1 unit. 0.06 is an example of a decimal number. It is read as 600ths. The dot or period represents the decimal point, which divides the decimal number into two parts. The whole number part located at the left of the decimal point, and the decimal part which is at the right of the decimal point. Another is 45.9. It is read as 45 and 9/10. Now that you know the decimal numbers, are you ready to learn how to visualize them using various models? If you are, then let us start. To visualize numbers, decimal numbers, we can use different models, like using blocks, using grids, using number lines, and even using money. Okay, kids, let's show example in each model. First, I want you to see or visualize decimal numbers using blocks. Get your notebook or paper, your ruler and pencil, and draw 10 cubes or blocks. Now, if you can't draw blocks or cubes, simply draw 10 squares. Okay, then cross out 7 blocks out of the 10 blocks. Again, kids, I need you to draw 10 cubes or blocks. If you can't draw blocks or cubes, simply draw squares. Then cross out 7 blocks out of the 10 blocks. So you will see that from the illustration, there are 7 cubes crossed out of 10. And this can be written as 7 over 10. Or the numerator is 7 and the denominator is 10. Again, we write the fractional form as 7 over 10. When we read the fraction, we say 7/10. In decimal form, we will write 0, decimal point 7, or 0.7 or 7/10. Now let's have another example using blocks. Ready, kids? All right. Draw 10 blocks or 10 cubes or squares. Again, draw 10 blocks or cubes or squares. I'll give you 10 seconds to do it. All right, are you done? From that 10 blocks or cubes or squares, cross out 5. Again, cross out 5. There are 5 cubes crossed out of 10. So using the illustration or figure, the fractional form will be 5 over 10. Correct. 5 as our numerator or 5
blocks being crossed out, and 10 as our denominator, or the total number of blocks or cubes. Now in decimal form, we write 0, decimal point 5, or 0.5. Now when we read the decimal form, we say 5/10. The fractional form is 5/10, and the decimal form is 5/10. Did you get it, class? Okay, that is how we visualize decimal numbers using blocks. Now this time, let's visualize decimal numbers using number line. In your compendium, the number line starts from 0 to 1. The line is divided into 10 units with equal distances. It starts from 0, then 0.1 or 1/10. Next is 0.2 or 2/10. 3/10 or 0.3. 4/10 or 0.4. 5/10 or 0.5. 6/10 or 0.6. 7/10 or 0.7. 8/10 or 0.8. 9/10 or 0.9. And lastly, 1. I hope you were able to follow. Now, by using this number line with 10 units, you will go from 0 to 3. We will do this by drawing an arrow from point 0 to 0.3. Again, you will draw an arrow from 0 to 3 or 0.3. This illustration now can be written in fraction form as 3/10. 3 as our numerator and 10 as the denominator. In decimal form, we have 0, decimal point 3, or 0.3. And we read it as 3/10. Again, the fraction that represents the movement that we did in our number line, where we go from 0 to 3 to 0.3, is 3/10, while the decimal form is 0.3 or 3/10. Now, to further understand how to visualize decimal numbers using number lines, we will have another example. Draw another number line like the one that we did from our first example, or just like the number line in your compendium. Now, I will give you 5 seconds to do it. Go! Okay, after this, draw an arrow from 0 going to 0.6. Again, draw an arrow starting at 0 to 0.6. Can you tell me its fractional form? You are correct. The fractional form is 6/10. 6 as the numerator and 10 as the denominator. Now, what decimal number represents this illustration? Very good. The decimal form which represents our illustration is 0.6 or 6/10. That is how we visualize decimal numbers using number line. Let's move on to the next presentation of decimal numbers using money. Do you have 1 peso coin? If you don't have, I will give you 10 seconds to look for one. Okay? Go. You look for 1 peso coin if you don't have. Okay, I hope you found 1 peso coin. For those of you, did you easily find them? How? Maybe some of you will say, you got it, or I got it from my mother, or some of you says, I got it in my coin bank. I guess that is your savings from your allowance before. Wow, that's very nice. Good job for being thrifty. Remember, kids,
Be thrifty, save some money, and remember the saying, kung may isinuksok, may madudukot. Very good. Remember, kids, that 1 peso coin is equivalent to 100 centavos. Again, 1 peso coin is equivalent to 100 centavos. Okay, let's say you have 5 centavos. How are we going to write that in fractional form? Well, to do that, we write the fractional form as 5 over 100. And in decimal form, we write 0 decimal point 0.5. You heard it right, kids. It's 0 decimal point 0.5 because our denominator is 100. So in decimal form, it's hundredths. Again, the fractional form is 5 over 100. And in decimal form, it's 0.05 or 5 hundredths. Let's try another example on visualizing decimal numbers using money. Let's say you have 25 centavos. Have you seen a 25 centavos? Okay, remember that 1 peso is equal to 100 centavos. So if we write the fractional form, what will be the numerator? You're right. Our numerator is 25. And how about the denominator? Correct again. The denominator is 100. So we write our fraction as 25 over 100. In decimal form, we write it as decimal point 25 or 0.25. Are you getting along, kids? I believe you are. Now let's move on. This time, let us visualize decimal numbers using grid. Okay, now in your compendium, look at the rectangle. What do you observe? Correct. The rectangle is divided into 10 squares. What else? Correct. 6 of the squares were shaded. The rectangle is divided into 10 squares and 6 out of the 10 squares were shaded. How do we write in fraction form? Yes, the illustration can be written in fractional form as 6 over 10. 6 as the numerator since there are 6 shaded parts and 10 as the denominator. The denominator tells us the total number of squares. How do we write the illustration in decimal form? In decimal form, we write it as 0 decimal point 6 or 6/10. Again, the fractional form is 6 over 10 and the decimal number is 0 decimal point 6. Did you get it? Now let's explore more examples on using grids. This time you will need your pen, paper or notebook, and crayons if available. Now, I want you to listen attentively and do what I say. Are you ready? All right. I want you to draw a rectangle and divide it into 10 equal parts. It's up to you if you divide it horizontally or vertically. Again, I want you to draw a rectangle and divide it into 10 equal parts. Either horizontally or vertically will do. Now, I will give you 10 seconds to do it. Go.
Alright, then out of the 10 equal parts, shade or color 7 parts. You can use any color you want. I repeat, shade or color 7 parts. Again, I will give you another 10 seconds to do it. Alright, look at the illustration and look at what you have done. You will see that we have shaded 7 parts out of 10. How will you write that in fraction form? Amazing! 7 over 10. 7 as the numerator and 10 as the denominator. How about the decimal form? You are right again. The answer is 0.7 or 7/10. I am so happy, kids, that you are eager to learn. And for that, give yourself a clap. Now let's see if you really understood the lesson. Here is another figure. I have a square and it is divided into 100 equal parts. I will shade or color 34 squares. Again, I have a square. This square is divided into 100 equal parts and 34 parts are colored or shaded. What fraction represents this illustration? Very good. 34 over 100. How about the decimal form? Well done, learners. The decimal form of our figure is 0.34 or 34 hundredths. And that is how we visualize decimal numbers using grids. Good job, learners. Keep it up. There you have it, kids. I am so happy that you were able to visualize decimal numbers using models like blocks, number lines, money, and using grids to show the relationship to fractions. Now, always remember that a decimal number is a fraction whose denominator is a power of 10 and whose numerator is expressed by figures placed at the right of a decimal point. A decimal point is a period that appears with every decimal number. Now, in cases when there is no whole number, a 0 is placed before the decimal point. Just like what we are doing a while ago, isn't it? All right, now to hasten more your skills in visualizing decimal numbers using various models, let's try to answer some of the activities in your learning activity sheets or LAS or in your worksheets. So get your worksheets or LAS and pen and crayons. Here's what you are going to do. Cross out the blocks to show the following decimal numbers. I will give you 5 seconds and every number for your answers. All right, for number 1, 0.2 or 2/10 or 2 over 10. How many blocks will be crossed out to show 2/10? 5 seconds to answer. Go. You got it correctly. Cross out 2 blocks. For number 2, 0.9 or 9 over 10. How many blocks will be crossed out to show 9/10? Another 5 seconds to answer, kids. Correct. Crossed out 9 blocks. Very good. This time, let's try letter B. Here's the direction. Write a fraction and a decimal number for each shaded part. For number 3, how many parts were shaded? This time, I will give you 3 seconds. Go. Correct. 3 parts were shaded. So that will be the numerator. What is the denominator then? Very good again, kids. 10 is our denominator. So the fraction is 3 over 10. How about the decimal form? Brilliant. It will be 0.3. Again, the fractional form is 3 over 10 and the decimal form is 0.3.
Moving on to exercise C, shade the parts that corresponds to the given decimal or fractions. Now for number 4, the decimal is 800ths or 0.8 or 8 over 100 in fraction. How many small squares will be shaded? Yes, you will shade 8 small squares. You can use any color you want. Very easy, right? I think you will be able to answer now the rest of the activities in your worksheets. Now, if you have any questions and clarifications, you can seek help from me or any of your family members older than you, of course, who can assist you. Good luck, kids! Now, with your active participation and eagerness in learning the skills in visualizing decimal numbers using models, I would like to congratulate you for a job well done. Just continue learning and never give up. Well, that's all for now, my dear grade 4 learners. You will have more of this on the next meeting. I hope you learned a lot today. Always remember, basta batang TARLAK-Henyo, math talino. This is Teacher Analisa Servando Lopez, your teacher anchor for today. Keep safe and God bless everyone. Until next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac
Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga mag-aaral ng ika-apatang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Binibining Shirley E. De la Cruz, ang inyong teacher broadcast para sa Filipino, ika-4 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta mga bata? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan. Subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kung gusto ninyong mas makabuluhan ang pakikibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, mag-message lang sa ating chat box. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet, papel at panulat. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Handa na rin ba kayo sa ating pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, ay pumesto ka na sa isang komportableng lugar, maayos at malinaw na signal upang makinig at matuto. Tinalakay natin noong nakaraan ng patungkol sa paggamit ng pandiwa, pawatas, pautos sa pagsasalaysay ng napakinggang usapan. Tignan nga natin kung nakuha ninyo ito. Narito ang inyong gagawin. Ibigay ang pandiwang nabanggit sa mga pangungusap. Piliin ang tamang panagano ng pandiwa kung ito ay pawatas o pautos. Maaari ninyong ibahagi ang inyong sagot sa ating comment section. Handa na ba kayo? Kung ganon, magsisimula na tayo. Para sa unang bilang, Jose, bumili ka muna ng mga kakailanganin ko sa pagluluto. Ano ang pandiwa na ginamit sa pangungusap? Hayan, may mga nag-comment na ng kanilang mga sagot. Ang pandiwa na ginamit ay bumili. At ito ay pautos. Magaling mga bata. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na bilang. Pupunta pala kayo rito sa tindahan ni Mang Melchor. Ano ang pandiwa na ginamit sa pangalawang bilang? Mahusay! Ang pandiwa na ginamit ay pupunta. Ang pandiwang panagano nito ay pautos. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na bilang. Opo, kaya nga po nag-aayos na ako ng aking mga gamit sa paaralan. Ano ang ginamit na pandiwa mga bata? Magaling! Ito ay nag-aayos.
Sa watas naman ang pandiwang panagano nito. Ngayon, dumako naman tayo sa pang-apat na bilang. Magandang araw po, Mang Kaloy. Pahinga muna kayo. Ano ang pandiwa na ginamit sa pangungusap? Nag-comment si Karen ng Bawa Elementary School. Ang kanyang sagot ay pahinga. Tama. At ang pandiwang panagano nito ay pautos. Ngayon, dumako naman tayo sa panghuling bilang. Umuwi ka na at mainit na ang sikat ng araw. Ang pandiwa na ginamit sa pangungusap ay umuwi. At ito ay pautos. Ayan, mga ginigiliw kong mag-aaral. Talaga naman na naipakita ninyo ang kaalaman sa nakaraang aralin. Handa na ba kayo sa ating panibagong talakayan ngayong umaga? Kung gayon ay aking sisimulan ng isang katanungan. Bilang isang bata o mag-aaral, nasubukan mo na bang sumunod sa isang panuto? Tamang-tama, ang pag-aaralan natin ngayong umaga ay patungkol sa ating MELC na nakasusunod sa nakasulat na panuto. Ang isang mabuting bata ay sumusunod sa ibinibigay na panuto ng mga magulang o mga guro. Nakasulat man ito o naririnig. Hindi mo man sabihin, ngunit alam kong tuwang-tuwa ka tuwing napagtatagumpayan mo ang mga panutong ibinibigay sa'yo. Halika, samahan mo ako. Maglalakbay tayo upang mas lumawak pa ang iyong kaalaman sa pagsunod sa mga nakasulat na panuto. Teka, ano nga ba ang panuto? Ang panuto ay nangangahulugang mga tagubilin, gabay o direksyon sa pagsasagawa ng mga gawain. Uulitin ko, ang panuto ay nangangahulugang mga tagubilin, gabay o direksyon sa pagsasagawa ng mga gawain. Upang inyong maunawaan ang patungkol sa ating talakayan ay magbibigay ako ng mga halimbawa ng panuto. Mga bata, ano ang napansin ninyo sa larawan? May nakikita ba kayong panuto na nakasulat na kailangang sundin? Magaling! Ang nakasulat ay bawal tumawid, may namatay na dito. Uulitin ko, bawal tumawid, may namatay na dito. Ito ay isang halimbawa ng panuto na makikita natin sa kalsada. Tandaan ninyo mga bata, sa pagsunod sa simpleng panutong ito, kapahamakan ay inyong maiiwasan. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang larawan. May 3 bata na nagtatapon ng kanilang mga basura. May nakikita ba silang nakasulat na panuto na dapat nilang sundin? Mahusay! Ang panutong kanilang nakita o sinunod ay itapon ng kalat sa tamang basurahan. Uulitin ko, ang panutong nakasulat ay itapon ng kalat sa tamang basurahan. Mga bata, ugaliing itapon mo ang iyong kalat sa tamang basurahan. Sa pagsunod sa panutong ito, magandang kapaligiran ang makikita mo. Ngayon naman, dumako tayo sa pangatlong larawan. Ano itong larawan na nakikita mo? Tama! Ito ay isang silid-aralan. May nakikita ka bang
panuto na nakasulat dito na dapat sundin? Magaling! Ito ay tuwing Biyernes ay laging magsuot ng PE uniform. Tuwing Biyernes ay laging magsuot ng PE uniform. Maaaring ito ay panuto na kanilang guro sa PE. Ngayon, narito naman ang iba pang halimbawa ng panuto na dapat nating sundin upang maiwasan ang pagkakaroon natin ng sakit. Una, linisin ng madalas ang mga kamay gamit ang sabon at tubig at hand sanitizer na may alcohol. Pangalawa, isuot ng tama ang face shield at face mask. Pangatlo, iwasan ng matataong lugar at dumistansya sa karamihan. Pang-apat, kumain ng mga masusustansyang pagkain tulad ng prutas at gulay. Pang-lima, mag-ehersisyo upang ang katawan ay lumakas. Tandaan, upang makasunod sa panutong nakasulat, kailangang intindihin itong mabuti. Mahalaga ang pagsunod sa panuto upang maging maayos at wasto ang lahat ng mga gagawin. Ngayon, alam mo na ang pagsunod sa mga nakasulat na panuto. Handang-handa ka na ba para sa ating galing mo? Ipakita mo. Para sa inyong unang pagsasanay, sabayan ninyo akong basahin ang mga hakbang sa paggawa ng kalamansi juice. At pagkatapos basahin ay sasagutan ninyo ang mga sumusunod na tanong. Narito ang paggawa ng kalamansi juice. Mga sangkap: 10 pirasong kalamansi, 4 na kutsarang asukal, 4 na kutsarang honey o pulot, at 1 litrong tubig. Narito naman ang mga hakbang sa paggawa. Una, hugasan at patuyuin ang mga kalamansing gagamitin. Pangalawa, hiwain o hatiin ang kalamansi. Pangatlo, pigain ang kalamansi sa isang salaan para hindi makasama ang mga buto at isalin ito sa 1 litrong tubig. Pang-apat, lagyan ng 4 na kutsarang asukal ang 1 litrong tubig. Pang-lima, lagyan ng 4 na kutsarang honey. Pang-anim, haluin at ilagay sa isang lalagyan. Palamigin o lagyan ng yelo kung nais. Ayan, nalaman natin ang mga sangkap at hakbang sa paggawa ng kalamansi juice. Narito ang mga inyong unang gagawin. Buuin ang mga sumusunod na pangungusap upang makumpleto ang panuto. Piliin ang tamang letra sa loob ng kahon. Narito ang mga nakasulat sa kahon. Una, kailangan ng 4 pirasong kalamansi. Sagot. Tama. Ang tamang sagot ay letrang C. 10 pirasong kalamansi. Pangalawa, maghanda ng 4 tubig. Ano ang sagot, mga bata? Mahusay. 1 litro ang tamang sagot. At ito ay letrang B. Pangatlo, hiwain ang patlang.
ang inyong sagot? Tama! Ang tamang sagot ay letrang A. Ito ay kalamansi. Pang-apat, lagyan din ng patlang asukal. Kung ang sagot mo ay letrang D at ito ay 4 na kutsara, napakahusay ninyo mga bata. At patlang ang kalamansi bago ilagay sa tubig. Sagot! Ang sagot ay tama. Ang sagot ay letrang F. Tubig. Ayan. Napakagaling ninyo mga bata. Halos lahat ng nababasa kong sagot sa ating FB Live ay tama. Nagagalak ako na ating talakan. Ayan, para sa inyong pangalawang gawain naman, lagyan ng check ang bawat letra na may wastong pagsunod sa babala. Para sa unang bilang, bawal magtapon ng basura. A. Sunugin ang basura araw-araw. B. Ipunin ang mga plastik at itapon sa tamang lugar. C. Ipaanod ang patay na hayop sa ilog. Ano ang inyong sagot mga bata? Tama! Ang sagot ay letrang B. Mahusay. Ito ay ipunin ang mga plastik at itapon sa tamang lugar. Sa pangalawang bilang, bawal tumawid. A. Mabilis na pagtawid kapag ang pulis ay hindi nakatingin. B. Pagsunod sa babala sa lahat ng pagkakataon. Or C. Pagdaan sa overpass kung ang pulis trapiko ay nakabantay. Ano ang tamang sagot mga bata? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Pagsunod sa babala sa lahat ng pagkakataon. Pangatlong bilang, bawal magputol ng puno. A. Pagputol ng puno upang magkapera. B. Pagputol ng puno upang panggatong. C. Pagtatanim lagi ng puno upang maiwasan ang pagbabaha. Kung ang sagot mo ay letrang C, tama ka. Ito ay pagtatanim lagi ng puno upang maiwasan ang pagbabaha. Magaling mga bata. Para sa pang-4 na bilang, tumahimik kasalukuyan ng klase. A. Paglalakad sa pasilyo ng hindi nag-iingay. B. Pagbibigkas ng isinaulong aralin habang dumaraan sa pasilyo. C. Pagsigaw ng malakas habang dumaraan sa pasilyo. Ano ang tamang sagot? Mahusay! Letrang A, ito ay paglalakad sa pasilyo nang hindi nag-iingay. Sa pang-5 bilang, maghanda para sa pagsusulit bukas.
A. Pag-aaral ng leksyon bago pumasok. B. Paghahanda ng kodigo. Or C. Pagwawalang bahala ng mga mag-aaral. Ang tamang sagot ay letrang A. Pag-aaral ng leksyon bago pumasok. Nakuha ba lahat ng tamang sagot? Mahusay mga bata! At para sa inyong panghuling gawain, narito ang basahin at sundin ang mga sumusunod na nakasulat na panuto. Una, gumuhit ng isang puso. Sa loob nito, isulat ang pangalan mo. Pangalawa, sa kanan ng puso, gumuhit ng isang bulaklak. Kulayan ito ng rosas. Pangatlo, sa taas ng puso o sa itaas ng puso, gumuhit isang ulap. Isulat sa loob ng ulap ang isang ni nanay na ginawa mo na. Ganito ba ang inyong nagawa? Mahusay mga bata! Nakakasunod ka na sa mga panutong nakasulat. Palaging tandaan, ang pagsunod sa panuto ay nakabubuti para sa atin. Makakaiwas tayo sa mga pagkakamali sa lahat sa mga kapahamakan na maaring mangyari. Ang pagsunod sa panuto ay makatutulong din sa maayos, mabilis at wastong pagsasagawa ng mga gawain. Upang hindi mo makalimutan ang ginawang pag-aaral, narito ang dagang gawain na gumuhit sa papel ng dalawang magkatabing hugis puso at kulayan ng pula. Pangalawa, sa ibaba ng mga puso, isulat ang pangalan ng iyong tatay at nanay. Pangatlo, isulat sa ibaba ng kanilang pangalan ang salitang mahal. At panghuli, ibigay ang ginawa sa mga magulang. Maaari ninyong gawin ito katapos ng ating broadcast. Tandaan mga bata, ugaliing lagi ang pagsulat ng maayos at malinis para si teacher na magwawasto matutuwa sa inyo. Maaari ninyo itong isulat sa inyong kwaderno o sa inyong answer sheets. Kung tapos na kayo, itago na ninyo ang inyong mga learning activity sheets. At ito ay dadalhin ng inyong mga magulang sa eskwelahan para ito ay maiwasto sa inyo ng inyong mga guro. At dyan nagtatapos ang ating talakayan para sa ika-4 na baitang. Nag-enjoy ako na makasama kayo ngayong araw at alam kong kayo rin. Huwag kalilimutang sagutin ang inyong karagdagang gawain. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Binibining Shirley, ang inyong guro sa Filipino, ika-4 na baitang. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Laging tandaan mga anak, ang batang matalino tiyak aangat sa buong mundo. Hanggang sa muli, paalam!